Welcome to my channel! On today's video, I'm gonna be showing you kung paano ko ginagawa ang aking go-to makeup. So, simulan na natin! Ipe-prep natin ang ating mukha. Ang aking gagamitin, moisturizer, face primer, Fix Plus, lip balm. So, simulan na natin ang ating pagpe-prep. And for the foundation naman, ang gagamitin ko, Wet n Wild Coverall Cream Foundation. Gamitan ko siya ng foundation brush to apply. I use my damp sponge to blend. Sobrang puti niya ngayon, pero maano natin yan mamaya sa contouring. Ngayon naman, sa concealer, gagamitin ko naman na yung e.l.f. HD Concealer. Especially sa under eye. Hello naman dyan sa may mga katulad ko na maitim ang under eye. For this naman, gagamitin kong pang-blend ay ang aking mini sponge. I like this sponge. So cute. At dabang basa pa siya, ibibake ko na siya. Sa kilay naman, ang gagamitin ko yung e.l.f. Brow Kit. Actually, dalawa to. Isang cream, isang powder. So, gagamitin ko yung powder. So guys, ngayon naman siset ko siya ng powder na part ng palette. I'm using this. Gagamitin ko yung, gagamitin yung kasama niyang powder. Siset ko lang siya actually. Para hindi mag-smudge. Ngayon naman lilinisin ko siya gagamitan ko siya ng THEFACESHOP Concealer Double Cover. Gamit lang ako ng foundation brush na maliit. For the eyeshadow naman, bago ang lahat, prime muna natin ang ating eyelids. Gamit ko ay ang the Balm Put a Lid on It. Now, ang aking pinaka-favorite gawin ng aking eyeshadow. For the eyeshadow, ang gagamitin ko ay ang aking Morphe
eyeshadow palette para mas madaling mag-blend ng eyeshadow. Gagamitan ko muna siya nito. With the same brush, ang susunod ko naman is yung light brown. This one. Ayun, kukuha na tayo ng pinaka-dark na dark brown natin. Itong pinaka-dark na to. Ngayon, lalagyan ko pa siya ng black. Tignan natin itong black na to. This one, blend again. Ayaw mo nang makakita ng may harsh line dyan or something. Parang ginuhit lang. Like that. Gamit ako ng itim at itong flat brush na ito. And yung black color. Dito sa gagamit ako pa siya ng black eyeliner pen. Gamit ko Rimmel Scandaleyes. Ganyan lang. Lagay sa gilid, pikit, guhit. Yun lang. And then, dahil tapos na hindi pa tayo tapos sa mata, pero kailangan ko nang i-brush yung ating sabi ko nga, hindi pa tayo tapos sa mata. Bago tayo mag-contour, gusto ko munang gamit ulit yung flat brush na ito. Yung pinaka-dark na brown, ulit, pabalikan ko siya with the black one. Dab sa brown, dab sa black. Dito siya sa under eye. .35T palette. Kunin ko naman dito yung itong champagne color dito sa palette. Idadab ko siya gamit lang yung daliri. Pwede kayong gumamit ng brush o anong komportable niyo. Mag-eyeliner ako ngayon. Gamit ko ang aking eyeliner pen ng Flormar Eyeliner Pen. Gamit ako sa lamin guys. Hawakan ko lang. And for the lower waterline, gamit ako nitong parang pinkish na eyeliner. Next ay ang ating mascara. Gagamitin ko rin yung aking bagong TheFACESHOP 2-in-1 curling mascara. Bago to, excited ako dito kasi meron siyang micro wand. Maliit yung wand niya kaya sobrang excited akong gamitin. Ito siya. Dalawa yung wand niya. Isang malaking wand like ito. So, ayan. Ayaw siya ayan. Kapal. Tsaka yung isang wand niya. Dito ako excited actually. Ito maliit. Sobrang micro wand siya kaya parang excited akong gamitin. Curl muna natin yung mata natin.
Heto na, gagamitin na natin yung mascara natin. Uy, ang ganda. Hindi ko alam kung yung wand o yung product yung maganda, pero gusto ko siya, guys. Gusto ko siya. Ngayon, dahil tapos na tayo sa mata, punta naman tayo sa contouring. Kasi parang flat na flat yung mukha natin. Kung nakikita niyo, parang bumputi lang. Diba? Contouring naman tayo. Gagamit ako ng aking angled brush na ganito. Ang aking gagamitin ay from my e.l.f. brush palette. Meron na siyang pang contour, meron na siyang blushes. Okay? So for the contour, gagamitin ko itong brown. Okay. Huwag kalimutan ang noo. Next natin ay ating blush. Hindi ako gagamit ng blush sa aking e.l.f. Ang gagamitin kong blush ay aking favorite. The FACESHOP Single Blush. I like the color talaga. Gagamit lang ako ng blush brush na ganito. Guys, nalimutan ko yung sa ilong. Yung same product na pinang-contour ko sa daliri. Yan lang. Uy, tumangas ng konti yung ilong ko, diba? May naman, highlight naman tayo. Ang gagamitin ko for highlight ay the Balm. Gagamitin ko sa pisngi. Itong pinkish. Gamit ako ng malaking fan brush. Nagkaiba ng meron na, so wala pa. Aking maliit na fan brush sa aking kilay. Gagamitin ko itong lighter. So, tapos na tayo sa ating contouring, highlighting, lips naman. Burahin ko muna ng, kasi nilagay natin lip balm, buburahin ko lang. Gagamitin ko ay ang aking favorite ngayong kulay ng Mikyajy. Hindi ko alam guys, kasi dito lang yata siya sa Saudi Arabia available. Hindi ko alam kung meron sa Pilipinas dito, pero feeling ko talaga dito lang to guys. Pero parang ganito yung kulay niya. Ngayon babalikan ko ang aking highlighter. Maglalagay lang ako ng highlight sa aking cupid's bow. Let's try nga nito. And sa nose, yan, ganyan o. Mas maganda ka naman yung
boom, ganda. Sa nose, nalimutan ko kasi mag-highlight sa nose yan. So guys, ito na ang finished look. Sana nagustuhan nyo, and if you like it, please give a thumbs up and please subscribe. See you on my next video. Bye!